Magandang araw po mga kasundo, ito po si Kuya Bari. Ang magkakwento po ngayon ay ang narrator ng ating kapatid na channel na Kwentong Aswang. Naririto po si Kuya Chris at simulan na po natin ang kwento. Mapagpalang araw Kuya Bari at maging sa mga tagapagsuporta sa YouTube channel mo. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Nena. Ang istoryang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay naikwento lang din ng lolo ko noong nabubuhay pa siya, na ayon sa kanya ay narinig lang din niya sa ibang tao. Taong 1989 sa Capiz. Noong mga panahong yon ay may naganap na paligsahan sa pagsasayaw sa isang maliit na nayon. 4 na araw bago sumapit ang nakatakdang araw ng kompetisyon ay nagsama-sama ang mga kalahok sa isang bodega. Isa doon si Joren sa mga kalahok at mananayaw. Si Coach Lloyd ang namamahala at nagbabantay sa kanila. Simula pagkabata ay mahilig na si Joren sumayaw at sa katunayan ay ilang mga medalya at mga trophy na ang napanalunan niya. Walang kompetisyon ang pinapalagpas niya, mapabaryo man ito o mapaaralan. Talaga namang naging buhay na ni Joren ang pagsasayaw. Nagmula sa mahirap na pamilya si Joren, ngunit hindi iyon naging hadlang upang unti-unti niyang matupad ang kanyang pangarap sa buhay. At yun ay ang kilalanin at magiging isang dalubhasang mananayaw. Suportado naman siya ng kanyang mga magulang. Ano pat maliban sa talentong sumayaw, ay palagi din itong nangunguna sa klase. Sa katunayan ay ang mga magulang pa ni Joren ang naghahatid sa kanya sa bodega, kung saan sila pansamantalang nakikituloy. Nag-iisang anak man si Joren, ngunit hindi halintulad sa ibang mga kabataan ay hindi siya lumaki sa luho. Nasanay siya na kung ano lang ang meron sa mesa ay tanging yun lang ang kakainin niya. Kamusta ang pag-iinsayo? Napakalupit ni Coach ano? Pagsalubong sa kanya ni Julius. Nang mga sandaling iyon ay kakabalik lang ni Joren sa silid nilang mga mananayaw. Ang loob ng bodega ay may 3 silid. Silid pahingahan ng mga kalalakihan, silid pahingahan ng mga kababaihan, at isang silid kung saan sila nag-e-ensayo. Napabuntong hininga na lamang si Joren tsaka tumango kay Julius. Kagaya niya ay isa rin sa mga kalahok si Julius. Sa maikling panahon ay mabilis silang nagkalapit. Mas matanda nga lang siya kay Julius ng 2 taon. Naglakad si Julius at naupo sa ikalawang palapag ng double deck. Yun ang kanyang pwesto. Nagkataon namang kumakain ng nilagang kamote si Julius. Kaya niyaya siya nito na saluhan ito sa kinakain na hindi naman niya tinanggihan. Maliban sa kanilang dalawa, ay nandun din si Jesmar, ang pinakamatandang manlalahok nilang kasama. Nakaupo si Jesmar sa isang tabi at abala ang lalaki sa pagbabasa ng Liwayway magazine. Tahimik lang na pinagsasaluhan ng 2 lalaki ang nilagang kamote nang mapagpasyahan ni Joren na magtimpla ng kape. Agad na napaayos ng pagkakatayo ang binata. Tinanong pa niya si Julius kung ipagtitimpla niya rin ba ito ng kape, na inayawan ng lalaki. Ayon dito ay makikipagkita pa ito sa nobya niya. Agad din namang umalis si Julius, samantalang dumiretso naman si Joren sa kusina at nag-init ng tubig. Hinanda din niya ang kulay tsokolating kapitera at ang kapeng barako. Nang bumula ang tubig, ay tsaka sinalina ni Joren ang kapitera ng mainit na tubig
bago niya ito nilagyan ng kapeng barako. Napagpasyahan ni Joren na sa labas na lamang niya iinumin ang kapeng tinimpla. Nais din niya kasing lumanghap ng sariwang hangin. Nagkataong kakabukas lang ni Joren ng pintuan nang bumungad sa kanya ang blangkong mukha ni Coach Jesmar na ikinabigla niya. Mukhang galit na naman ang lalaki at kung ano man ang ikinagagalit nito, yun ay hindi niya alam. Wala po dito si Jay Chris. Hindi pa siya umuwi simula kagabi. Tugon ni Joren matapos siyang tanungin ni Coach Lloyd kung nasaan ang isa pang kalahok. Simula nung lumabas ang kalahok na si Jay Chris, ay hindi na nila ito pang nakitang muli. Halos umusok na ang ilong ni Coach Lloyd dahil sa narinig. Mas lalong sumamalang ang timpla ng kanyang muka at tinarayan pa niya si Joren bago ito nagrampang umalis. Napailing-iling na lamang si Joren dahil sa inasta ng kanilang coach. Hindi na yun bago sa kanya. Kung makaasta ito animoy, araw-araw na may buwanang dalaw dahil palagi na lamang itong galit at nagtataray. Palibas ay bakla kasi, kaya palaging naiimbierna sa kanila. Nang tuluyang mawala sa paningin ng binata ang baklang coach, ay tsaka siya nagpatuloy sa paglalakad hanggang sa tuluyan siyang makalabas sa bodega. Sumalubong kay Joren ang sikat ng araw nang tuluyan siyang nakalabas. Matatagpuan sa liblib na lugar ang bodegang yon. Kaya maliban sa mga puno't halaman ay wala na siyang makikita pa. Naupo si Joren sa ilalim ng punong mangga. Napasipol-sipol pa siya tsaka hinihigop ang kanyang kape. Kinagabihan, nagkataong maghahapunan ang mga kalahok sa sala nang bigla na lamang may kumalampag sa bubungan. Wala roon ang coach nila. Tuwing gabi kasi ay lagi na lamang itong umaalis at bumabalik tuwing pagsapit ng liwanag. Hindi na lamang nila pinagtuunan ng pansin ang bagay na yon sa pag-aakala na baka may mabigat na bagay lang ang nahulog sa bubungan. Ngunit ilang saglit pa ay nakarinig sila ng tik-tik. Napakunot noo pa si Joren. Napatigil siya sa akmang pagsubo tsaka niya iginala ang kanyang paningin sa kabuuan ng sala. Hanggang sa kusa iyong napatigil sa nakabukas na bintana kung saan ay nasulyapan niya ang isang duguang matandang babae na nakangiti sa kanya. Napako si Joren sa kanyang kinauupuan. Nanlamig siya at nagsitaasan ang mga balahibo niya. Nanatiling nakatitig siya sa matanda na nasa labas ng bintana. Kung hindi pa nahulog ang kutsara niya at kung hindi pa iyon lumikha ng ingay, ay hindi pa siya makakabalik sa tamang wisyo. Bakit? Saan ka pupunta? Baling sa kanya ni Jesmar. Nang mapansin nito ang pagtayo niya, kaya sinabi niyang may matandang babae sa labas ng bintana. Muling napasulyap si Joren sa labas ng bintana. Ngunit wala na roon ang matandang babaeng nakita niya. Mas lalong napakunot ng noo si Joren. Napatakbo pa siya papalapit sa bintana tsaka dumungaw mula dito. Wala naman siyang napansing kakaiba. Napabuntong hininga na lamang si Joren at naisip niyang baka napagod lang siya sa kakainsayo ng araw na yon. Kaya kung ano-ano na ang kanyang napapansin. Agad naman siyang tumalikod. Nakakailang hakbang pa lamang siya pabalik sa mga kasamahan niya nang bigla na lamang napasigaw ang mga ito. Kaya sa gulat ay muling napalingon si Joren sa bintana at hindi niya inaasahan na bumungad sa kanyang harapan ng isang matandang babae na wakwak.
Nakatayo ito sa bintana. Sa sobrang pagkagulat niya, ay napatalon at napasigaw si Joren. Hindi niya rin inaasahan ang ginawang pagsapak sa kaharap na wakwak bago siya nagmadaling tumakbo at lumapit sa mga kasamahan. Napuno ng sigawan at hiyawan ang loob ng bodega. Nagkagulo ang bawat kalahok at ilan sa kanila ay napatakbo pa at nataranta. "Wakwak! Pinasok tayo ng wakwak, pre!" Naibulas ni Julius sa sobrang pagkabigla. Kung ilalarawan, ay nanlilisik ang namumulang mga mata ng wakwak. May bahid ng dugo ang nakakatakot nitong muka. Kulot ang buhaghag at itim niyang buhok at mayroon siyang matutulis na mga ngipin. Naglalaway pa ang wakwak habang nakatingin sa kanila at tinakot din sila ng aswang na sila ang magiging hapunan nito. Napatakbo sila Julius at Jesmar patungo sa kusina. Agad silang kumuha ng patalim at akmang babalik na sana sila nang sumunod sa kanila si Joren. Tsaka sila inutusan na kumuha ng asin at bawang. Napag-alaman kasi nila na ang asin at bawang ay ilan sa mga pangontra laban sa mga aswang. Dala-dala ang asin at dinurog na bawang ay sabay-sabay na tinahak ng tatlo ang daan pabalik sa kusina. Naabutan pa nila na nagkakagulo pa rin ang iba pang mga manlalahok. Isa sa mga babaeng mananayaw ang dinumog ng aswang. Sigaw ng sigaw ang babae. Humihikbi ito habang nanlalaban sa aswang. Nang makita iyon nila Joren, ay agad nilang sinabuyan ng asin at dinurog na bawang ang aswang. Nang dahil sa ginawa nilang yon, ay malakas na napahiyaw at gumawa ng kakaibang ungol ang aswang dahil sa hapdi at sakit na nararamdaman nito. Tuluyang nabitawan ng matandang wakwak ang babae. Agad namang tumakbo si Jesmar patungo sa babae. Tsaka tinulungan at inlayo ang dugo ang babae sa wakwak. Sinabihan din nila ang ibang mananayaw na huwag mataranta. Inutusan din nila ang mga ito na kumuha ng asin at bawang upang pamprotekta sa mga sarili nila. Muling gumawa ng kakaibang ungol ang matandang wakwak at bago pa man siya malapitan ng mga mananayaw, ay mabilis itong tumalon sa bintana at tumakas. Nang dahil sa pangyayaring iyon, kinabukasan ay maraming mga manlalahok ay sapilitang nag-back out. Nabalitaan din ni Coach Lloyd ang mga naganap ng gabing yon. Ngunit animoy walang puso ang baklang coach dahil sinabihan lang sila nitong napaka-OA. Ni hindi nila nakitaan ng pag-aalala ang mukha ng baklang coach. Maraming mga manlalahok tuloy ang palihim na nagalit sa kanya. Marami mang mga kalahok ang sapilitang nag-back out ay natuloy pa rin ang naganap na paligsahan sa pagsasayaw. Ngunit hindi nga lang ganoon karami ang mga contestants. Kabilang sila Jesmar, Julius at Joren na nagpaiwan at nagpatuloy sa labanan sa larangan ng sayaw. Huling araw bago naganap ang tanghalan ng pagsasayaw, pasado 2:30 ng hapon, nasa sala si Joren ng hapong iyon nang biglang dumating si Jesmar. Binati pa siya ni Joren, ngunit hindi man lang siya pinansin ng lalaki at sa halip ay nagmamadaling pumasok ito sa silid niya. Napakunot noo pa si Joren nang napansin niya na may bahid ng dugo ang suot na damit ng lalaki. Napakamot na lamang siya sa ulo at napailing-iling pa siya dahil sa isiping yon. Baka pintura lang yon. Naibulong pa niya sa kanyang sarili. Nahiga pa si Joren sa pahabang upuan na gawa sa kawayan. Hinintay niya si Jesmar na lumabas mula sa silid nila
Ngunit lumipas lang ang 30 minuto ay nakapagtatakang hindi pa rin umaalis ang lalaki. Napahagik-gik pa si Joren nang maisip niya na baka naghihilik na ito sa pagtulog. Kaya naman napagpasyahan niyang sundan na lang ito sa silid. Ngunit nang makarating siya sa kanilang silid, ay ganoon na lamang ang pagtataka niya na ni isang tao ay wala siyang naabutan doon. Maraming mga katanungan ang bumabagabag sa isipan ni Joren. Napabulong pa si Joren. Anya ay nababaliw na siya, kaya kung ano-ano na ang nakikita niya. Napasandal siya sa pintuan at nanatiling nakatitig sa loob ng kanilang silid. Nang bigla na lamang may nagsalita sa likuran niya na siyang ikinabigla niya. May problema ba? Kunot noong tanong ni Julius nang harapin niya ito. Napansin ni Joren na balisa ang lalaki. Agad namang napailing si Joren bilang tugon. Tinanong din niya ang lalaki kung kanina pa daw ba ito sa likuran niya. Kaya sinagot naman siya nito, nakakarating lang. Tinanong din ni Joren si Julius kung nakita daw ba nito si Jesmar. Ngunit ang tugon ng lalaki ay hindi niya ito nakita simula kaninang umaga. Maya-maya pa ay dumating si Coach Lloyd kasama ang 4 ng natira pang mananayaw. Sinundo sila ni Coach Lloyd ng hapong yon para sa kanilang rehearsal. Nagreklamo pa nga ang 2 babae na mananayaw dahil simula daw nung dumating sila sa bodega ay wala na silang pahinga. Kinagabihan ay nakapagtatakang hindi pa rin nakakauwi si Jesmar. Buong maghapon nilang hindi nakita ang lalaki. Si Jesmar pa naman ang tipo ng mananayaw na hindi lumiliban sa mga ensayo at mas lalong hindi niya papalagpasin ang magaganap na rehearsal. Nang gabing yon at matapos maghapunan ng mga manlalaro ay dumiretso sa kanilang silid si Joren. Nagpahinga siya ng mga sandaling yon nang bigla na lamang siyang nakarinig ng sigawan mula sa labas. Agad na lumabas si Joren at pinuntahan ng mga kasamahan. Naabutan niya ang mga ito na nasa labas ng bodega. Nagtatakang nilapitan pa ni Joren ng mga ito. Napansin niyang balisa ang mga ito at bakas ang takot sa kanilang mukha habang nakatingin sa malayo. Nang sundan ni Joren kung saan nakatingin ang mga kasamahan, ay ganoon na lamang ang pagkabigla niya nang makita niya ang katawan ni Julius na nakatuhog sa matulis na kawayan. Mulat na mulat ang mata ng lalaki, ngunit wala nang hininga. Animoy binuhusan ng malamig na tubig si Joren matapos niyang makita ang nakatuhog na bangkay ni Julius. Nakasabit ang bangkay ni Julius sa puno ng talisay at sa tiyan ng lalaki ay parang sinadyang tinuhog ng mahabang kawayan. Napansin din niyang wakwak ang dibdib ng kaibigang mananayaw. Napapitlag pa si Joren nang napasigaw ang ilan sa mga kasamahan niya. Halos hindi silang lahat makapaniwala dahil sa nasaksihan. Napagpasya nilang hanapin si Coach Lloyd at ibalita rito ang nangyari. 5 na lamang sila ang natira at si Joren na ang inutusan nilang hanapin si Coach Lloyd. Nung una ay nag-aalinlangan pa si Joren kung mag-isa lang ba niyang tatahakin ng magubat na daan o wag nang tumuloy. Ngunit nang dahil sa mainit na eksena ay wala siyang nagawa kung hindi ang sundin na lamang ang mga kagrupo niya. Hindi alintana ang panganib ay mag-isang tinahak ni Joren ang madilim at masukal na daan. Kinilabutan pa siya nang tuluyan siyang nakapasok sa loob ng kagubatan. May dalaman siyang flashlight, itak at bawang na pinabaon sa kanya
ay hindi niya pa rin maiwasan ng makaramdam ng takot. Ilang beses siyang napalunok ng laway. Nagsitayuan ng mga balahibo niya, kaya wala sa oras na napahawak siya sa kanyang kamay at braso. Napatigil si Joren sa paglalakad nang makarinig siya ng kakaibang kaluskos. Sunod-sunod siyang napalunok ng laway at inilawan niya ang paligid hanggang sa naagaw ng atensyon niya ang malagong damuhan sa tagiliran niya. Tinitigan niya itong mabuti. Napansin niyang bahagyang gumagalaw ang damuhan at ang mas nakaagaw ng atensyon niya ay ang nagbabagang mga mata na nakasilip sa kanya. Napasinghap si Joren at bahagyang napaatras. Biglang bumilis ang pagtibok ng puso niya dahil sa takot. Muli siyang napalunok ng laway. Mabilis niyang kinapa ang bawang na nasa bulsa niya at napahigpit ang pagkakahawak niya rito. Nanginginig man ang labi niya, ay nagawa pa rin niyang mapasigaw at mapatanong kung sino ang nagtatago sa damuhan. Ngunit sa halip na sagutin siya ng nilalang na nagtatago, ay huni ng tiktik ang narinig niya na mas lalong nagpangilabot sa kanya. Dumagundong ang malakas na sigaw ni Joren sa loob ng kagubatan nang may kung anong nilalang na lumabas sa damuhan. Nabitiwan ng binata ang dala niyang flashlight. Sa sobrang pagkabigla at takot ay napaatras pa siya. Ngunit sa kasamaang palad ay may nakaharang palang kahoy sa likuran niya, dahilan upang bumagsak siya sa lupa. Mabilis na napakapa si Joren sa damuhan. Kinapa niya ang kanyang flashlight, tsaka niya inihanda ang kanyang itak. Nanginginig pa ang mga kamay niya nang muli niyang suriin ang paligid. Ngunit wala siyang nakita sa paligid maliban sa ligaw na kuneho na nasa harapan niya. Naiinis na tinaboy tuloy ni Joren ang kuneho nang napagtanto niya na ang nagbabagang mata na nakita niya na nagtatago sa damuhan ay nagmumula pala sa kuneho. Nanginginig pa rin si Joren nang tumayo siya. Ilang beses pa siyang napamura dahil sa nerbiyos. Bago siya nagmadaling tinahak ang masukal at madilim na daan palabas sa kagubatan. Nang tuluyang nakarating si Joren sa bayan, ay agad siyang dumiretso sa isang bar kung saan minsan na niyang nakita si Coach Lloyd. Ngunit sa halip na ang coach ang makita niya, ay nabigla siya dahil hindi inaasahang si Jesmar ang naabutan niya doon. Nagtatakang nilapitan ni Jomer si Jesmar. Bakas ang pagkabigla din ng lalaki nang makita siya nito. Agad na tinanong ni Joren kung ano ang ginagawa ni Jesmar sa lugar na yon. Kaya sinabi nitong inaaliw lang niya ang sarili. Tinanong din ni Jesmar pabalik si Joren kung bakit ito nandoon. Kaya naikwento ni Joren ang mga nangyari ng araw na iyon sa loob ng bodega. Habang sinasalaysay ni Joren ang mga nangyari ay seryosong nakikinig sa kanya si Jesmar. Nang matapos sa pagkikwento si Joren, ay tumungga pa ng beer si Jesmar bago ito nagsalita at binunyag ang nadiskubre niyang lihim na may kinalaman sa mga misteryo at kababalaghang nagaganap sa loob ng bodega. Hindi totoong bumabalik sa bayan si Coach Lloyd tuwing gabi. Dahil ang totoo, palagi siyang nakamasid sa atin, lalo na sa ating mga kalalakihan. Si Coach Lloyd ang mastermind ng lahat ng kababalaghang nagaganap sa loob ng bodega. Natuklasan ko rin na pagkatapos niyang gahasain ng mga kalalakihan, walang awa niya itong pinapatay. Hindi aswang si Coach Lloyd, pero kasabwat niya ang lola niyang wakwak. Mahabang kwento ni Jesmar na ikinabigla ni Joren. Nang malaman niya iyon, ay kaagad niyang tinanong si Jesmar kung ano ang binabalak nito. Kaya sinabi sa kanya ng lalaki
na kailangan na nilang wakasan ng kasamaan ng bakla nilang coach at ang wakwak nitong lola. Dumaan pa sila kay Aling Pay, ang matandang albularya sa kanilang lugar, at humingi sila ng tulong sa matandang babae. Nagmamadaling bumalik silang tatlo sa bodega. Nang makabalik sila Joren, Jesmar at ang matandang albularya sa bodega, ay naabutan pa nilang nagkakagulo sa paligid. Nasa isang sulok ang dalawang mga kababaihan na mananayaw at humihikbi ang mga ito, samantalang ang dalawang mga kalalakihan naman ay nakikipaglaban sa isang matandang wakwak. Hindi na nagsayang ng oras pa sila Joren at Jesmar. Agad nilang pinagtulungan ng matandang wakwak. Sa tulong din ng albularya ay nagtagumpay sila na mapabagsak ang matandang aswang. Muntikan pang muling makatakas ang matandang wakwak, ngunit mabuti na lamang at mabilis siyang nahabol ni Jesmar at muling napatumba. Nang gabi rin na yon, ay tagumpay nilang nahuli ang matandang wakwak, at upang hindi ito makawala ay isang orasyon ang isinagawa ni Aling Pay bago nila ito pinagtulungang dalhin sa bayan. Kinabukasan ng araw na yon, animoy kasimbilis ng kidlat na kumalat ang balibalita tungkol sa mga naganap sa bodega at sa mga mananayaw ng kapis. Umusbong din ang balita tungkol sa matandang wakwak na nahuli nila. Agad namang sumagawa ng aksyon ng mga otoridad at pinaimbestigahan ang mga krimeng nangyari. At doon nila nalaman ang napakaraming krimen na nagawa ng matandang wakwak at maging ng bakla nitong apo. Labis na nagluksa ang pamilya ng mga biktima. Samantala, nang dahil sa pangyayaring yon ay hindi natuloy ang tungkol sa paligsahan ng pagsasayaw. Labis pang nag-alala ang mga magulang ni Joren nang matanggap nila ang balitang yon. At sa labis na pag-aalala sa anak, ay sila na mismo ang sumundo dito. Samantalang nabigo naman ang mga otoridad na mahanap at mahuli si Coach Lloyd dahil tuluyang itong naglaho na parang bula. Ngunit ang tromang naidulot niya sa ibang mga mananayaw ay patuloy na nananatili. Sa kabila ng madilim na naging karanasang iyon ni Joren, ay nagpatuloy pa rin siya sa buhay at hindi niya sinukuan ang kanyang pangarap, bagkus iyon ang nagbigay sa kanya ng aral at inspirasyon upang magpatuloy sa buhay. Sa tulong ng Diyos at sa kanyang pagsisikap, makalipas ang ilang taon, ay napabilang siya sa isa sa mga pinakamagagaling na mananayaw ng Pilipinas. Huwag mong hayaan na ang nakaraan mo ang magiging hadlang para sa pagkamit mo sa iyong mga pangarap. Bagkus ay gawin mong aral ang nakaraan. Gawin mo itong inspirasyon upang magpatuloy sa buhay at upang makamit mo ang mga pangarap mo sa buhay. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.